ang POLO ay operating arm po ng Department of Labor and Employment sa overseas. Ito po ang nagbibigay ng mga serbisyo para sa protection ng ating mga migranteng Pilipino na nagtatrabaho abroad. So the range of our services are from the regulation of employment agencies, deploying Filipino workers to Hong Kong, to the provision of repatriation services, hospital visits, case management, reintegration, promotion, tapos yung mga policy advocacy, kung may mga kailangang bagong policy that the Hong Kong government should formulate, then we advocate for the formulation of those policies. Basically, yan ang function ng POLO sa atin. Right now po, ang pinaka-hot na issue dito ngayon ay yung tinatawag nating Overseas Employment Certificate, yung OEC. Pero hindi ko naman ituturing yan na permanenteng issue dahil as far as we're concerned, pag na-register na lahat yung ating mga Filipino migrant workers dito sa Hong Kong, ay hindi na yan magpipila ulit. Ngayon kasi ang policy ng POA is to get them registered online before they can be exempted from from obtaining the Overseas Employment Certificate. So, ang ginagawa natin, tinutulungan natin silang mag-create ng accounts, mag-register, and then even our weekends and our holidays, ginugugol po natin sa tutulong sa ating mga Pilipino dito sa Hong Kong para makakreate sila ng account at para mag-register sa BM Online. Nagkakapila lang yan dahil nga maliit yung ating opisina at napakarami po ng mga Pilipinong umuwi every now and then papuntang Pilipinas. 3 po ang peak natin dyan sa isang taon, yung Christmas peak na tinatawag, which starts from October to all the way down to February. And then pag summer naman, pag umuwi yung employer, siyempre pauwiin din nila yung kanilang, pag nagbabakasyon yung mga employer, pauwiin nila yung kanilang kwan, which starts from mga June to July to August. And then meron din tayong yung graduation peak naman. Pag March, April, yan, umakyat din yung mga kumukuha ng OEC. And then, cycle na naman, December na naman uli ang peak. So, on any given Sunday, siguro mga aabot na mga 500 katao ang kumukuha ng OEC. So, you can imagine kung gaano ka-crowded dito. Nakita nyo naman, ang liit ng opisina compared to the number of workers that are coming here for services. Isa sa mga pinakauna kong ginawa nung ako'y nag-report dito sa Hong Kong, nagbisitang ng isang Pilipina sa morgue dahil siya ay nahulog sa isang building from the 49th floor sa New Territories, taga Isabela yun. So, right there and then we decided that enough is enough. So, nagkampanya po kami kasama po ang Filipino community dito para maipagbawal na po yung paglilinis ng bintana sa labas ng building. Ang isip kasi ng mga employers dito ay parang skilled window cleaning yung ating mga domestic helpers. Sabi namin, tama na yan. So pinagbawal po namin ang mga kontrata na walang prohibition against external window cleaning. We actually stopped the verification of employment contracts. So nagkaroon ng konting controversy, but in the end, pumayag na yung Hong Kong government na ma-incorporate yung isang provision sa kanilang employment contracts effective January 1, na dapat ay kung maglilinis man ang Filipino migrant worker dito sa Hong Kong na bintana, dapat ay sa loob lang, at kung sa labas, dapat may safety grill at hindi dapat lumabas yung katawan. Pwedeng lumabas yung kamay lang sa paglilinis. So we consider that as a small triumph for not only the consulate but also the Filipino community. There are unscrupulous employment agencies
registered with the POA who hide their placement fees behind the so-called training fee. Every migrant worker who goes to Hong Kong for employment has to have a certificate, national certificate 2 from TESDA. May mga accredited training institutions in collusion with employment agencies, binobloat nila yung training fee at doon tinatago yung placement fee. Bawal yan. Ang problema, wala pa tayong black and white na policy about the maximum training fee that can be charged against our migrant workers. So, pinag-alam ko na sa POA at sa TESDA the need for them to come up with a black and white written policy on the limit that how much training fee can be charged. If I had the opportunity, I would siguro I would advocate that yung sa ethical recruitment standards na kinakampanya ngayon ng International Labor Organization, ng IOM, and certain sectors of the industry na sana ma-adapt ng lahat ng registered employment agencies sa Pilipinas at mai-adapt na rin ito ng POA sa kanilang regulatory system. By that way, hindi mailagay sa peligro yung ating mga migrant workers na illegally recruit sila at maging biktima sila ng human trafficking. I think that is the only way. Habang nandito pa po yung ating konsulado sa Hong Kong, habang nandito po yung Philippine Overseas Labor Office, binibigay po namin ang assurance sa ating mga Filipino migrant workers na kami po ay handang tumulong sa kanila sa lahat ng kanilang mga problema, mula sa problema sa kanilang mga amo o kanilang mga employer o di kaya problema nila laban sa kanilang Hong Kong agency at saka laban sa kanilang mga Philippine employment agencies. So, we have a lot of avenues for communication with them. May meron tayong mga Facebook accounts. 6 yung Facebook accounts natin. So, pwede silang mag-communicate anytime sa atin kasi ang telepono, medyo nahihirapan sila dahil nga minsan bawal ang tumawag sa bawal sa mga amo nila. So, ang ginawa namin, nag-set up kami ng Facebook account so they can communicate with us.